Third day na guys ng ating mga sisiw. Yan sila. Zero mortality tayo. Yay! Medyo malamig dahil maulan pero ayos naman sila. Lagyan lang lagi ng Betracin ng ating painuman para hindi sila magkasakit at sipunin. Maliliksi. Third day. Kahit maulan, tambay pa rin yung bata na yan. Nasaan yung kamay mo? Nasaan? Ayan o. Tingnan mo naman ang kamay ng isa. Tuwang-tuwa. Tatambay tayo sa kapitbahay. Ang aga-aga, bagong gising, gusto nang tumambay ng bata. Oh. Tingnan mo ang kamay niya kung nasaan. Nasaan? Oh. Ay! Nasaan? Hindi nga. Ano yan? Oh. Hindi ka na ka? Tao ka na kayan? Nag-ayutong na. Tao Oh. na mag-ayot. Patutudain nyo ang likod patudon. Lilipat na natin yung ating mga sisiw. Ayan, puro karton muna. Maganda daw yung ano arugasang sabi ko, yung balat ng palay. Kaso baka tirahan ng kuto-kuto. Kaya karton na lang tsaka mga papel-papel. Katulad ng ginagawa natin dun sa kulungan nila dati sa loob. Pagbasa na lalagyan ulit natin ng mga papel na pinunit. Mga module. Ayan na. Ang module. Medyo na kong Di ko nga ni inaiuli. Thank you. Masaksukan na yan dyan. Ano na ng... Marulo pa, ganyan pa. Ayan na sila. Good morning guys. Sobrang naaga ng gising nito. Batang to. Ayun na nga, ginala ko na siya kanina. And sobrang ayan na, umiiyak na naman. Wala siyang tigil. Tumigil lang siya nung nakatulog siya ng bandang alas 9. Ngayon ay alas 11 na. Doon, nakapaggawa-gawa kami. Naligo din ako ng maaga. Ngayon, gising na. Iyak na naman siya. Alam niyo kung bakit. Di ba maulan? Hindi siya makalabas. Hindi siya makagala. Kaya ganyan yan. Kasi gusto niya, ganitong oras, nasa labas na siya. Kaya, ayan. So, maghapon niya na magngangawa ngayon. Dahil maulan. Buong araw siguro. So, bandilim ng langit. Ayun, hanap na naman ako ng mga tataniman natin. Dahil yung pechay kailangan ng ilipat. So, binutasan ni Papa yung mga tataniman natin. So, mamaya, pag hindi na masyadong maulan, lalagyan ko na ng mga lupa-lupa yun para ma-ready na yung tataniman ng pechay. Habang nagluluto ako ng lunch natin. Ulit ang pagtatanim. Ito muna. Pinatay ko kasi matututong at ang dami ko na namang kadaldalan. So, lalagyan ko ng patatas ang corned beef. Ito yung potato natin. And si Papa may ginawa dito na sa ilaw ng mga sisiyo, di ba nilipat na natin? Ayan, para daw mainit na mainit. Galing talaga yan. Astig. Para kulong yung init dyan sa loob. Ay, naku. Ayan na nga. Mag-iiyak na. Magluluto lang si Mama Be. Magluluto lang. Alam niyo yung papaya na pinakita ko sa inyo. Siguro 2 weeks na to. Tingnan nyo. Green na green pa rin. Dapat pala, pag tinanggal mo siya sa puno, medyo may dilaw na. Siguro yun ang mabilis mahinog. Siguro mura pa to. Lalaki pa siguro siya. Tagal mahinog. Ulit tayo makakain ng papaya. Let's eat na. Luto na yung ating nilalagyan ko yun ng toyo with asukal. Pag nagigisa. Tapos may kamatis din yan. Here we go. Here we go. Ayun sila sa loob ng ginawa ni Papa na anong tawag dyan? Shield. Anong tawag? Nilagyan din niya ng ipa. Pero walang bigas yan. Yung pino na balat ng palay daw. Wala tayong nakuhang arugasan. Minsan na ilalagay. Pero okay na rin daw yan. Kaso tinutukan nila. Kinakain nila. Balat yun ng palay, diba? Wala namang bigas yan ah. Ba't niya tinutuka? Chichaw?
Lonely yung isa dito. Tutulog na dyan, malayo dun sa ilaw. Naiinitan siguro dyan ng sobra. Sobrang init naman na yata ng ginawa mo. Sobrang init na ng ginawa mo. Lumalayo na sila. Nag-harvest na dito, kaya may makukuha na tayo na yan. Tapos na. Panlagay sa manok. Tawa ka. Yan ba yun? Patutuyuin pa. Yan ilalagay dun sa sahig ng... Ba't pa ganyan ano? Mag-harvest. Hindi pa ikot. Harvester. Bilis lang. Wala ka nang upahang tao. Hindi magbibigay lang sila doon ng bigas. Ganun. Depende sa usap. Ano? Magbibigay ng palay o magbabayad sila ng pera. Yun mo naman ang dilim ng langit. Buti tumila na yung ulan. Kaya nakapaglabas tayo, nakapag-video. Oh, talaga. Pupunuin yata ng... Ay, pagkatapos niyan guys, yung kinukuha niya yan, di ba malalagay niya ng ipot, mabubulok. Pampatabatin yan sa mga halaman. Kung may gilingan lang tayo, no, pag tuyong-tuyo na sila, gigilingin mo. Tapos ihalo mo sa lupa. Ah, taba ng mga tatanim mo, sigurado. Sabi ko kain. Sabi ko kain, wala nang bigas, walang ulam. Ito na ang kain. Tara! Nagkakagulo sila sa kanilang bagong bahay. Nilagyan niya ng ang tawag dyan, dayami. Kasi ang kinakain nila yung ipa, di masyadong nababawasan yung kanilang pagkain. Oh. Tabunan daw niya ng ganyan. Sariwa pa. Nagkakagulo kayo ngayon. Up. Nagsiswimming yan eh. Doon ka na. Dito na naman sa akin. Ha? Mama? Oh, galing oh. Hello. Sarap yan. Ay, nakain siya ng pugo. Oh, yum yum yum. Yum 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 yan. Ha? Ay. Oh, sarap sarap. Oh, pag-cute pa eh. Talagang nakaupo lang po yan kumain. Bait-bait yan. Sit down lang. Galing naman eh. Mahulog ka, huwag malikot. Mahulog ka. Oh. Hindi maabot yung saig. Sige. Cute-cute naman yan eh. Bait-bait yan eh. Kanina, grabe ang tupak niya guys. Wala kaming magawa. Dahil magkakalungan ng magkakalungan. Iiyak ng iyak. Pero ngayon oh, bait-bait na naman. Basta may pagkain na hawak. Dapat lagi may pagkain na hawak. Ano? Wow! Sarap! Sarap naman! Iklog! Na ako guys ng gabi. Hindi ko na-update kayo dito. Kasi may nilipat ako kanina ng mga pechay. Ayan o. Tanggalan ko ng cover. Mainit kasi kanina medyo. Kaya kinaberan ko ngayon hindi. Napapaambo na natin. Gabi na. Naririnig nyo siguro iyak ni Ayla. Kanina pa. Gustong lumabas. Hindi na pwede. Gabi na. So ayan. And meron pa ako dun sa park dun. Bukas na natin naalisin ng cover. Bakit? Anong problema? Bakit? Wow. Talaga. Nilinis na? Tara, linis na. Oops. Kulog. Nakapaglinis na ang ating bata. Dumedi na rin yan. Kaya ganyan na ang itsura. Hindi na umiiyak. Maliksi na naman siya. Recharge na eh.
quick charge na ating batuta. Nagtinda kami kanina so hindi ko na naipakita yung mga ginawa ko dahil nagmamadali ako kanina pag-replant. Lipat ng mga pechay gawa ng wala naman. Gawa ng teka nga. Gawa ng tulog to kanina, nakatulog sa unti. So minadali ko lahat. Inilipat ko lahat dun sa ating taniman sa likod, yung mga pechay. Bukas naman tanong yung gagawin ko. O diba? Pag lahat yun, okay na, papakita ko na sa inyo. Ay, hello guys! Ang kulit na naman, no? Tutulong ko sa paghugas. Kulit talaga pa rin. Gusto rin. Uy, ang ingay yung dalawa. Huwag ko masyadong maingay. Mag-i-end lang ako ng vlog. Ano bebe? Gumagawa ako ng mga fertilizer na organic. And papakita ko rin yan sa inyo kapag okay na. Grabe kasi itong batang to. Grabe. Nantok na siguro. Gusto rin tumulong mo. Tingnan niyo yung kamay niya. Tingnan niyo. Yung kamay. No, na doon. Baby, siksikan na sila. Pag malaki ka na, baka sabihin mo ayaw ko maghugas. Ayaw ko maghugas. Tapos na yung gustong tumulong. Gusto mo luya? Nadumi, bebe? Gusto niya daw ng luya. Luya. Sige, sabi mo, good night guys. See you bukas. Salamat sa panonood. Bye-bye! Good night po. Salamat sa panonood. Sabihin madali. Bye! Good night! Salamat sa suporta. Laya. Salamat sa panonood. Thank you. God bless. Bye-bye. Laya. Oh, sarap ng luya. Luya? Sarap. Ha?